Hi guys! Welcome back to our tutorials. For today's video, ang gagawin natin ay t-shirt. Ladies shirt. And ito rin pala ang suot ko guys. Gawa ko ito. Dress to siya guys, dress mahaba. Then, kung gusto nyo rin pala na hindi, abang po kayo ng mga susunod natin na videos. Kasi gagawan ko rin to ng tutorial guys. Kung gusto nyo po, mahaba po siya. Abangan nyo lang po sa mga susunod natin na videos. Kasi gagawin ko rin po ng videos. So, lagyan lang natin ng pabigat para stable yung ating pattern. Guys, yung ating sleeve, nice siya. Kaya, nakapuli siya. Para isang pagkakaroon na. Tapos magiging tanda. So, ito guys, tapos na yung ating tinatabas. Ito na yung ating sleeve. Naglagay ako ng tanda. Ayan. Naglagay ako ng tanda para sa kung alin yung front at saka back. Tapos ito yung back natin. Ito yung back panel natin. Ayan. Ito naman ang ating front. At ito ang ating neckband. Yan. Attach lang natin yung shoulders. Tapos, yung sleeve naman.
sa kabila. Walang side naman. So, ito na guys. Yan. Nakabit na natin pati yung ating sleeve. Isa-side close na natin. So, na-side close na natin guys. Almost buo na siya. Overlock lang natin yung mga yung laylayan, pati yung sa sleeve para sa ating hemming. Sleeve naman. Yan, sleeve. Kabila. Yan, meron na siya guys. Ayan. May mga overlock na sa ating laylayan. Ito yung ating neckband guys. Ginawa ko siyang 7.5. 7.5 yung ano niya. 15 pag yung circumference 15. Yan, naka full siya sa 5 pag magbe-basting tayo. Yan. Ito na. Kakabit na natin. Tapos ito guys, yung pinaka-seam niya, yan. Dito natin magba-backward tayo ng 3/4 or 1 inch. Hindi natin siya itatapat. So yan. Naikabit na natin. So mag-ano na tayo. Overlock lang natin yung ating neckband.
Ito guys, tapos na. Tapos na ang ating shirt. Ay, kita kilikili ko. So, ito na siya guys. Ito na yung ating finished product. Ayan. Ito na siya. Ayan. Sana nagustuhan nyo guys. Comment down below na lang po kung nagustuhan nyo. At sana po may natututunan na naman po ulit kayo sa ating tutorial ngayon. Ay, yung suot ko pala kanina guys, gawa ko rin yun. Gagawan ko rin ng tutorial yun guys kung gusto nyo. So, ayun lang sa ngayon guys. Thank you for watching. Bye!